Woo! Guys tayo. Ito yung pinakagusto kong tulay dito pag galing ka ng Lingayen papuntang Aguilar or Bugalyon, yun no? Ganda no? Tapos banking po. Woo! A few moments later. So yun guys, sa lahat na mga pupunta ng bibisita ng Aguilar, Kadang Katutubo is may bayad na environmental fee na 20 pesos as of August 31, 2024. Shout out. Yan. Shout out. Ha? Baka na dyan sa taso. Balibay lanti. Ay! Sorry. Kaya mo siya kapatawag eh. Oo. Kaya mo ba? Oh, akit na ka. Kaya niya akit. So yun guys, at every time na magbabayad ka ng 20, mag-request ka ng ticket, di ba? So dito tayo ngayon sa may Daang Katutubo. So tagal ko na kasi hindi nakapasyal dito. So pasyal tayo. So sabi kasi ng ibang vlogger guys is napakarami na ng solar farm dito, as in parang yung isang bundok is na-occupy na nila. So feeling ko ayun, eksakto 4 na. So I think malamig daw ngayon sa taas eh. Tsaka maganda naman ang panahon kaya tayo pumasyal dito. Galing kasi tayo ng ng Pangasinan Safety Caravan. So nag side trip tayo. So tingnan natin guys, yung yung solar. Yun grabe. Ganda Yun guys, as of August 31, ito ginagawang daan na dito sa may hindi ata na yung kotse. Nag-i-slide yung kanyang gulong. So yun, ginagawa na rin paling malapit na sa view deck na daan. Ito. O diba? Wag lang sana umulan kasi maputik to sigurado. So yun, it's nice to be back dito sa may Mapita. So, ito ang inumin. So ngayon lang ulit kasi tayo nakapag-ride kaya sulitan na natin. So syempre yung papuntang taas sa view deck. Kapagod. Grabe, ang dami na ng na-improve. Ang dami ng solar panels na naka-install. Mahabog ngayon. Parang umaga. Yun time check 4:25 na. Tingnan guys, sobrang mahamog. Halos hindi makita yung yung bundok doon, tsaka yung mga solar panels. Kasi nandun pa tayo sa baba is hindi na makita yung pagtitignan mo yung bundok dito is natatakpan siya ng ulap. Yan, dito tayo lamig. Sarap ng hangin. Sarap rin talaga mamasyal dito. Bait ng aso guys